Hello guys, good day sa inyo. Ito na naman si DENHUB, Mr. Dinko. Tara, magluluto tayo. Na-miss ko to. Guys, we're going to cook my own version of sinigang. So this is my ingredients. Yan ang chopped garlic, chopped onion, and sliced tomato. Then, ang talong, cut into pieces. Ang paborito kong okra. Next one is the kangkong. Ang pampalasa, ang paminta, paborito kong pink salt. To add flavor, gamitan ko siya ng nor cubes. Ang pampasin from Mamacita's Sinigang Sampalo. So guys, let's start the cooking. Watch this. Sa ating kasirola guys, nilagyan na natin siya ng mantika at simula na tayo mag-isa ng sibuyas at bawang. So ang sibuyas, bago tayo mag-isa, ilagyan natin ang bawang. Usually pag ako nagigisa, kailangan malasa ang sibuyas at bawang. Nalagyan ko siya ng salt. Paborito ko Himalayan salt. Tapos pag medyo brownish na siya, ganda na ang kulay niya. Tulog ko naman guys ang kamatis. Kaya na siyang maluto. Isusunod din natin ang karne. Depende kung gusto nyo ng karneng baboy, lamok, or beef. Yan guys, nilagyan ko na siya ng tubig. Papakuloy lang natin ng mga ilang minuto. So yan guys, kumukulo na siya. So lagyan na natin siya ng paminta. Ngayon guys, kung kulang ang tubig, pwede mo siyang dagdagan. Lagyan ko yung aking nor cubes. So, takpan ko muli at pakuluan ko muli. Okay, check natin guys. Tulong-tulo na siya. So, dagdagan natin ng paminta. Iulog natin ang talong. So, palambutin natin ng konti. Takpan muna natin guys. Then we'll check it later. Okay. Check natin. Halo. Guys, isunod natin ang kangkong.
konti. So, ganda niyang tingnan. So, green na green guys. Ang sarap ng sinigang. Takpan ko muna at pakuloy ng konti. And guys, kumukulo na. Check natin ang gulay. So, wow. Kulo siya. Tapos kayo yung pampaasim ko, ulo ko na rin yung mamasita mix. Yan. Pwede rin kayo mag-try ng more sinigang na mix. Sinigang na gago. Guys, kung makikita nyo yung aking sinigang, wala akong gabi, wala akong laban. So, dahil love na love kong sinigang, paano na yung available na nabili ko. Especially na yung lockdown. So, i-maintain natin ang social distancing. Yun, stay home, save lives, so protect each other. So, susunod ko naman guys yung okra. Yun ang pinaka-final ingredients ko sa mga natitirang gulay. So, yan siya guys. Madali lang siya maluto and I can wait. Matikman na to. Tamang-tama sa panghalian o panghapunan ninyo. Close ko muna guys at konting kulo at mamaya ready na tayo for final testing. Yan, check natin guys. Luto na siya. Wow! And then, ready to serve na siya. Patayin ko lang guys yung apoy. And we're gonna proceed to our food tasting. Okay guys, see you later. Hi guys, since tapos na yung ating nilutong sinigang, so ito na yung ating final food tasting. Aking sinigang. Tikman na natin. Ito guys yung karne. Pinakuluan ko bago ko igisa. Malasa siya. Maasim. So guys yung talong. Kasama na yung kangkong. Sarap. Yun yung kangkong stalks. Tapos ngayon yung aking paboritong okra. Tamang-tama kung kay gutom na. Lalo na ako. I cook this for my lunch. Napaka-crunchy ng okra. Tignan natin yung soup. Sarap guys. So, I'm inviting you to cook sinigang. Kung kulang ng mga ingredients nyo, basta importante meron kayong pampaasim. Okay na yun, kaya sinabing sinigang. So, paano guys? Sa susunod na pagluluto ko ulit, just keep watching, subscribe and like. Thank you so much. This is DENHUB, Mr. Dimple. Bye bye and see you next time.